Magandang umaga po ulit sa inyo. Naku, umaga, hapon pala. Magandang hapon. Where are we going? Birthday party. Birthday party. Okay. Birthday po ng pinakamaliit naming pamangkin. So, birthday ni Jyra. Ayan po. Siya si Jyra. Ayan. Birthday niya ngayon. Puntahan natin. Celebrate natin ang kanyang 8th birthday. Mga kasama. Ayan po si Miss Annalyn na tinatawag nila. At ito ang tawag sa iyo, anak. Huh? Oh, they know you. They're asking about you. If you have a YouTube channel. Little Pinay. What's your name, Little Pinay? It's Little Pinay. Alright. Check that out. And what's the other one? She doesn't have one. Sophia. Little No. Chipmunk. Ah, YouTube. Oh, because she's got my two front teeth. Alright, kita-kita po tayo doon. You gotta get. Andito na po tayo sa bahay. Ito. Mukhang may ginagawa si Sir. Mante, Oh, tino na. mukhang galing ng vacation. Where's the birthday girl? Where's the birthday girl? Happy birthday, Pot Pot! How old are you now? Yeah. Huh? 6. You're 6 now? Oh my goodness. There's your gift. You're getting old. Guess what? Oh, happy birthday. Opo. Decoration, decoration. I know. Hello, hello. Oh, there's a big boy right there. What up, dude? Nagawa mo? Ayun. Uy. Happy birthday. 6th birthday. Yes, supsupin nyo. Just try it. Tinidor na lang ako. This is what we call lips to lips. Here. Try it. You gotta, kailangan mapalabas mo yan using your mouth. And see how you can take it. Oh. I saw he hold it. Totoo naman, kasi nga liable sila. I know, pero wala yung pera na yun. Pangawaay ko si Kian. Sobra na yun. Hindi, mawawalan sila ng lisensya pag nakita yung camera. Kuya. Sobrang Nasa labas ang bukasan. Good job, Charles. Tapos tatakbo ka. Kasi baka biglang sumabog yung tubig. Takbo yung masaya. Pag sasarado, tatakbo ka ulit palabas. Iniikot ko, shower naman ang lumabas. Mag-shower ka na muna. Kaya nga eh. Hindi, iba kayo yung lasa nyo. Hindi siya lasang kare-kare. Hindi rin. Hindi. Tapon ko na. Kare-kare talaga. May peanut lang siya, pero parang iba. Baka dinurog lang yung peanut tapos sinaboy dyan. Yung mani. Dessert muna. Mani daw. Ang haba ng tanong nga, hindi mo lang Utak ko. Wala na, natay ko mga magkita ito magkita ko. Kaya lugar naman. Ako. Piso ko. May pidutan na kata. Ning, kasabaw na yun. Saan yun? Sa may sa may magpitas pa? Yung may parang Don't say that. What y'all doing? We're playing restaurant, but we're not ready yet. Y'all playing? Yup. Say hi. Hey, YouTube! Hi, YouTube! Why are you talking like that? Stop. That's a star. That's my project. You guys have answered your toy box. That's my project. No,
another girl back there. Oh my god! Hey, can you do what the chef says? I am the chef too. Second, please. We need. Okay, it's gonna be my. May ano na. May commotion doon ah. May commotion doon. Tingin mo sir. May commotion doon. Anong pinagkakaguluhan? Isukol. Isukol? Wow! Hindi pa ako nag-prepare ko na nag-lunch. Pinag pa ako. Sinaisahan ka pa lang sa akin. Ay, no. Inaantay ka pala mag-push ng asawa mo eh. Ay, diba sa katong mag-uwi? Bebe. Nag-ano ako kabukas kahapon. Hindi na-approve yung Tuesday. Hindi na-approve yung Tuesday. Anong commotion dito, Donya? Donya. Ha? Hindi na-approve yung Tuesday ko. Hindi na ito masarap ang kare-kare. Nako. Hindi ko naman nagluto nito para ako mo na. Huwag mo lang ulitin. Huwag mo na ulitin. May na-approve na. So, sabi nga, Ayan, no? sir, Malsus, Ginoo. Ano ba naman yan? okay lang ba na ano? Shell. Ang maaga, sabi ko. Mas masarap kasi. Ganyan pala. Dapat knock-knock para mabukas. Oo, bababa yung ano. Nang See? uwi ng maaga, sabi ko. Sabi, basta nandiyan. Nandiyan ako sa doon, nandiyan ako sa okay, perfect. Pero, Okay, knock-knock. Yeah, right. Hello. Nilagay niya talaga sa harap niya. Pang-English ba? Ano nalakay? You look skinny here. Bakit tinig ka, mama? What do you mean, ganggang? I'm fat now. Sabi Silver. niya. But you look better now. Bisukol. Tawa ako eh. This is bisukol. Pero, manang, sinabi mo kay manang, makikinig ka. You take the ubat and you sultop. Nilalapin si ano. Tadukan na kaya. Nimas. Siyempre Yung kasi ah. nga kapitbahay namin eh. Ay, oo. Malaki pa sa kanya eh. Nawala. Nawawala. Sa Nasa house. sudan daw. Sabi namin, nasan si Ganggang? Ayun pala. Nandun sa aso. First time niyang nakilala yun, nakahiga na siya doon sa Yes, aso. Sabi niya, I heard you played the dog, Tito. He likes me. Sabi niya, Mga pala yan, marami. Peste yan eh. Pinakain nila yung mga ano. Sabi ng mga matatanda. Ayan o. Ano yung suksok ka doon tala eh? Bisukol. sabi niya, tiros ng patatas sa dog. Kaya, roast ng patatas. Rusted banar. Buhay pa. Yung isda, skeleton lang. Ano pa kaya? Tinanong mo yan. Skeleton lang di kakainin mo. ako nga, doon. Nakabaliktad ako eh. Jyra, kids. Nakatingin kasi lahat kayo Dan eh. Don't fail us, Dan. Don't fail us. Nape-pressure ka ba, sir? Not on my birthday, the wind blew it. I know. Yes, Windy kasi nung basang. because remember the wind just wanted it to be its birthday today, so I have to do it today. Isa na lang. Yawn. Yan, okay. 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 Hey! 1, 2, 3. Happy birthday to
I want the candle. I want candle. Yeah, yung ano yan. Ayaw na matanggal niya. Are those prank candles? Talagang ganyan yung Relatable. Tito. Mabalita tayo dito ah. Gia daw, Gia daw. The zoo. Ayan na. At tagaan this one. All right. There's mommy gonna cut the cake. Nabali na lang. Oo nga. Maganda yan. Tastes like almond. Yeah, it's almond. It's almond. I thought you were allergic to almonds. I never said that. I never said almond. Yeah, you just screamed. That's almond.